Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Lunes na naman! Sa true lalo at walang halong eklabu! Parang umikot lang ako sa higaan ko. Pagdilat na mata ko, Lunes na naman pala. Ano ba yan? Ang bilis partner? Grabe. Oo. Tayo nga, partner, hindi natin namalaya. Naka 20 years na pala tayo sa radyo. Oo nga. Alam mo yung parang tandang-tanda at alalang-alala ko pa yung unang beses na nag-try ako o nag-attempt ako na mag-apply as radio DJ dito. Hindi ako nakarating. Kasi yung taxi, hindi niya, kasi dun sa sa plug ninyo sa Love Radio noon, buong address. So Love Radio, MBC Building, Vicente Soto Street. Yung Vicente Soto Street, hindi na talaga makita. As in talagang paikot-ikot kami, hindi kami nakarating. Sabi ko, baka hindi meant to be. Baka hindi naman Love Radio Manila kasi hinahanap mo. Kaya nga, hindi parang nalito kasi. Baka ibang stasyon yung pinapakinggan mo. May hiring sa sa Love Radio Lucena, gano'n. Hindi, partner Yung sabi pa nga ng kapatid ko, yung DJ nun, yung Chris Chuper, siya yung nagbanggit. So Vicente Soto Street, gano'n. At that time kasi wala namang way, so tanong-tanong lang. Kaya nga, tanong-tanong lang. So syempre malay naman nating Vicente Soto Street. Sana kung sinabing sa tabi po siya ng Star City, tapat po ng CCP, di ba? Wala naman kayong sinabing gano'n. Kasalanan niyo yun. Kulang kasi magbigay ng detalye. Naligaw tuloy naghahanap. Mali kayo, wala pang waste nung time na yun. Alam mo, pagalingan talaga nung panahon na yun. Sa totoo. Kahit ako nung first time ko pumasok dito Correct. Nakarating ako doon sa Coconut Palace. Diba? Tapos lalakarin mo daw kasi wala namang sasakyan pumapasok dito noon. Puro bike ka. Ang Coconut Palace po, imagine mga siguro 1 kilometro? Wala naman. Pero 100 meters away din yun. Hindi lang more than. Siguro feeling ko mga 462 to be exact meters. Ganun. So, alam mo yun, so yung unang beses na nag-attempt ako na mag-audition, hindi ako nakarating. So, kailangan ko pang mag-leave ulit dun sa pinapasukan kong work ng isa pang araw. Para mahanap lang. Di ba? Para makita lang. Uhulaan ko nilakad mo simula Vito Cruz staff. Para hindi ka na ulit maligaw. Kasi mas madaling mahanap pag naglalakad. Hindi nga pero hindi ganun, partner. Kasi syempre gusto kong good impression ako. So ayokong pawisan. So ayokong maglalakad ako. So ang dasal ko, partner, ay yung taxi. Kasi noon wala pa namang Grab. Wala ibang options It's either maglalakad ka, FX, tricycle, Orange Jeepney, LRT, MRT, or taxi. Yes. So ang dasal ko noon, partner, sana po yung taxi driver, alam niya kung nasaan yung Vicente Soto Street. Tamang-tama parang nung time na yun, partner, pero may Love Knows No Boundaries promo na. So alam niya kung nasaan yung Love Radio. So nakarating ako dito. So kumbaga in my mind, very, very fresh pa lahat ng mga kaganapang ganon na nakasuot ako ng kulay red na blazer, na pagpasok, na yung guard na nakausap ko, niloloko-loko pa ako. Siguro kasi baka hindi kayo sanay may naka-red na blazer na pumapasok. Kasi ang suot ko po nun, wala na po akong pambaba. Blazer lang. Kaya nagulat po yung guard namin. Hindi sila sanay makakita ng ganon. Oo, correct. Nung time na wala pang Viva Max. Charot, diba? So, alam nyo, napakalinaw pa sa memory ko, partner, yung pagpasok ko dito. Tapos, parang sabay-sabay tumingin sa akin yung mga tao. Kasi ganyan. Tapos, manghang-mangha ako sa itsura ng DZRH. Basta lahat bago para sa akin. Tapos, nung time na yun, partner, ikaw yung uma-adlib. So, nakakaaliw naman dito. Tapos, yung technician na kinausap ko, sabi ko, mag-audition ako, mag-a-apply ako. Memory, at tagal ko dito. Sabi niya talaga, mag-a-apply ka. Akala ko may artist interview. Nakakaloka naman po, sir. Pil. Hindi ko pa, alam ba, napakalinaw pa sa memory ko, partner, na ang tagal ko dito, siguro umabot ako ng mga 3 oras. Tapos nakayosi ko pa yung production supervisor nung time na yun kasi kinakabahan ako.
yung DJ pati na nagpapa-audition noon, sabi niya, "Ninenervous ka ba?" Sabi ko, "Yes, ninenervous ako." Sabi niya, "Tara, hit muna tayo." Kaya nga tinanong niya, "Nag-iossi ka ba?" Sabi ko, nag-iossi ako. Nag-iossi pa kami, ganyan. Tapos tanda ako pa, partner, nung lumabas ako ng guard, ang sabi ng guard, "Tanggap ka na ba? Ang tagal mo eh." Gumanon siya. Tapos sabi ko, "Baka, siguro magkikita na tayo sa susunod." Kumbaga ganon. Tapos, biglang 20 years na. Alam mo yun? Ang bilis, no? Ang bilis. Time Sobra. flies. Totoo. Sabi mo nga, di ba, partner, umikot ka lang ng kama, Lunes na ulit. So, ganun din. 20 years, di ba? And ang sinasabi lang natin na sobrang bilis po ng takbo ng panahon, i-enjoy po natin yung every moment na meron. Totoo yun. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan, hindi natin alam kung sisilayan pa natin ang bukas, di ba? Ang bilis eh. Correct. Yun yung talinghaga eh. No? Hindi kasi natin alam kung kailan talaga matatapos ang Correct. lahat. Matatapos yung kasiyahan mo ngayon, Yan. matatapos yung trabaho mo ngayon, matatapos yung buhay mo ngayon. Diba? Wala nakakaalam nun. Pero, Oo. pagka masamang dama, Yan, medyo chill ka lang. Relax Hindi ka affected. Hindi ka kasali sa mga nakakanerbiyos. Huwag kang kabahan, masamang damo ka. Oo. Di ba yun yung hiwaga doon? Kasi hindi talaga dapat nating malaman. Kasi pag alam mo mamamatay ka na sa isang linggo. Ay wala, ano na yun? Talagang nanamnamin mo bawat oras. Kumbaga walang challenge eh. Pero dahil hindi natin alam yun, tinuturuan tayo bawat araw na gumigising tayo na, teka, paano ko ba aaralin na paahalaghan ng araw na to? Paano ko ba aaralin na i-maximize ko na gumawang mabuti ngayong araw na ito? Gagamitin ko ba sa paggawa ng masama? Gagamitin ko ba sa pagpapalaganap ng pagmamahal sa tao? O gagamitin ko sa paggawa ng kabutihan ngayong araw na ito? Aaralin mo yun araw-araw eh. Kasi kung alam mong mamamatay ka na, hindi ka nagagawa ng masama. Hindi na. Diba? Bait-bait mo na talaga. Lahat ng tao niyayakap mo na. Correct. Hindi lang yung papunta ka na talaga sa pagiging santo. Papalitan mo na si Padre Pio na nag-feast day today. Alam mo yun? Kasi alam mo mamamatay ka na sa isang linggo eh. So lahat ng pwedeng kabaitan gagawin mo na kaso hindi eh. Yes. Hindi ganun. Nandun yung hiwaga. Correct. So the challenge is, 'di ba, to still cherish every day kahit Agree. hindi natin alam kung hanggang kailan ba talaga tayo, kung hanggang saan lang ba talaga, 'di ba? Yung mga ganyang klase mga eksena. Cherish each day with your work kasi hindi natin alam kung hanggang kailan lang talaga 'yan with yung lahat ng mga mahal mo sa buhay kasi hindi lang naman ikaw ang delikado dito, pati din naman yung mga sila eh. 'Di ba? Mabuti kung ikaw lang yung matitegi bumbum. Hindi eh. May posibilidad na sino man sa mga mahal natin sa buhay, hindi man mategi. 'Di ba? Umalis for whatever reason, 'di ba? So habang nandiyan, 'di ba? Namnamin, i-enjoy, 'di ba? Ang bawat birthday, partner, yung bawat birthday na meron ka, sa halip na magreklamo, ay naku, tumanda na naman ako ng isa na namang taon, nakakainis parang talaga. Parang buisit ka na naman, no? May lumabas na naman na linya sa noo ko. Sa true, 'di ba? Pero hindi ba't ang saya kasi inabot mo na naman yung isa na namang birthday, 'di ba? So yung mga ganon, let us cherish every single moment because you'll never know kung kailan pa natin ma-experience ulit yung mga bagay na yan. Kaya halimbawa, si Conyo Bicolano, partner, nag-message siya kanina, sabi niya, "Ma'am, today na po yung hosting ko ng pageant." Sabi niya, "Thank you, pinayagan mo po ako mag-leave." Ang sabi ko talaga, enjoy every moment because not everyone is given that opportunity. Yes. So kung lagi tayong ganyan mag-isip na enjoy mo kung anong meron ka, kung anong ini-enjoy mo, kung ano yung hawak mo ngayon, kung sino nga ano ba yung mga maayos na eh. May kapkapan pa eh. Bakit naman may kapaan? Ba't napunta sa kapaan? Di ba? So kung may kinakapkap ka ngayon, namnamin mo na. Di ba? Salatin mo ang dapat salatin. Correct. Kasi you'll malay never mo, know. huling salat mo na yan. You'll never know, kabisyo. Baka wala nang salatang magaganap. Di ba? Di ba? Totoo, di ba? Nakakatawan mang isipin, pero baka huling salat mo na. So at least yun sa pagsalat na yan, na-enjoy mo na talaga. Kasi again, you'll never know. There's never an assurance. Ganyan. Of tomorrow. Totoo yun. Yung kwento mga kaibigan ng mga nanay or ng mga magulang, grabe, no? Ang laki mo na. Diba? Yung na parang kung tutusin na pagbabalikan mo, parang sariwang-sariwa pa sa akin yung kinakarga ko, yung anak ko. Correct. Ganon. Yung mga kamot sariwa pa rin, yung tiyan hindi na lumiit, diba?
So talagang hirap, di ba? Hirap kalimutan. Correct, ang hirap kalimutan kasi parang kapapanganak mo pa lang. Simula nung kapapanganak mo, 9 years ago hanggang ngayon na 9 years old na siya, yung tiyan mo, kapapanganak pa lang din. So, Totoo. ganun lang siya kabilis na hindi ka na nagka-chance na paliitin yan. Ganun. Yung sinasabi ng mga nanay na sana wag ka munang lumaki. Kasi Yan. ganun po talaga kabilis lumaki yung mga bata. Yung dati, tamad na tamad tayong kargahin sila. Pero mamukat-mukat mo, parang paglipas ng ilang araw, ilang buwan, ilang taon, hindi mo na pala sila pwedeng kargahin. Totoo. At mamimiss mo yung moment na kinakarga mo sila. Diba? So ganun kabilis yung takbo ng panahon, mga kaibigan. At tinuturo talaga sa atin ito, pagbabalikan mo lahat, no? Dapat pala ninamnam ko na noon. Yes. Kasi yun na pala yung huling party na kasama ko siya. Totoo. Dapat pala nag-aral na ako noon kasi yun na yung magkakaalaman kung sino yung bibigyan ng award eh. Na-miss mo na yung moment na yun. Correct. Dapat pala kinareer ko na pala ito. Yes, dapat pala Diba? ginalingan ko na. 'Di ba? Alam ko namang maibubuga ako pero tinamad lang ako. Ang ginawa ko nagpatamad-tamad, di ba? Nagpalandi-landi lang ako noon. Di ba? Landi-landi bago mag-aral, di ba? Oo. Yung mga ganon. Ang hirap ng balikan ng mga moment na yun. Na Kasi dapat sana na-maximize mo, nasulit mo. It has passed already. Yes. Yun yung sinasabi natin. So let's not waste any opportunity. Let's Correct. not waste any moment, kabisyo. I-enjoy natin, karirin natin while we can, di ba? Kasi paano, kailan pa, di ba? At syempre, partner, speaking of birthdays na dapat sineselebrate, alam mo ba kung sino nagse-celebrate ng kanyang birthday today? Sino, Chite? Ay, nako, partner, isang bonggacious na napaka-idol nating lahat at love na love talaga natin. Batiin natin ang happy birthday, Madam Mayet de la Rosa! Oy, ang bonggang-bonggang si Madam Mayet. Yes. Ang malakasan yan, mga kabisyo. Sa true laluto lang halong eklavu, sana magtagal ng maraming taon ang iyong buhay at ikaw ay i-tsunami, bagyuhin, i-tornado, mag-hurricane Yan. ng mga biyaya at grasya. Sandamakmak na blessing sa pa. true, yung marami pang iba't ibang mga outlets and franchise and stores. Aabot hanggang kabilang galaxy, ganyan. Hanggang 7,100 islands of the Philippines. Sa true, lahat represented. Ganyan. Lahat ng isla sa Pilipinas Sa may Mayet de la Rosa. Correct. Oo. Happy best birthday to you, Madam Mayet de la Rosa. May God give you all the desires of your heart. And we thank you very much again. Dahil sapagkat because ang Mayet de la Rosa ang isa sa mga major sponsors ng ating Hey! Kasala na! Which will happen on Saturday. Correct. Meron po kaming Hey Kasala na, Tambalan's 20th anniversary. So, para po sa 20th anniversary ng Tambalan, kami po ay nag-decide na may ipakasal Yon. na 20 rin na couple sa St. John of the Cross Parish at Taguig. So that's happening on Saturday. And ang nag-provide ng wedding rings for all 20 couples ay ang Mayet de la Rosa. Thank you tingnan so nyo, much diba? and happy birthday, Madam Mayet! Si Madam Mayet kasi marunong talaga siya mag-share ng kanyang blessings. Correct. Tingnan mo, para sponsoran yung 20 couples. Yan. Diba? Binigyan ng libreng 18 gold wedding rings. Correct. Diba? Kaya yung wish ng mga tao sa kanya, patuloy pa rin siyang i-bless. Kasi Yes. ganun ang isang tao kapag mabait. Correct. Diba? Pinagpe-pray natin na sana bagyuhin pa siya ng biyaya. Kung masama ang ugali ng isang tao, Ay nako. diba? Ang iba ang wini-wish sa kanya. Mag-wish ka ba ng ganyan? Hindi. Oo, hindi. Ang wini-wish Oo. natin, naku, sana kunin ka na, di ba? At hindi ni Lord, di ba? At hindi ni Lord, di ba? Kung sino man, bahala Correct. na siya. Basta hindi ni Lord. Pero syempre, hindi na mag-wish ng ganun. Pero Oo, of course, diba? for people who are very kind and generous and alam mong full of love, ang wish talaga natin sa kanila lagi, sana humaba pa yung buhay mo. Yes. Sana dumami pa ang biyaya mo kasi alam mo nga, magbibigay at mag-share ka pa ng more na biyaya. And speaking of partner, isa pang mahilig mag-share ang ating tambalanista na si Boss Jamie Bagdas. Oy, Boss Jamie, happy birthday. Correct. Na alam mo na, actually sa totoo lang, kahit hindi niya birthday, nag-share siya. So sabi niya dahil 20 years na yung tambalan, sabi niya, ay meron akong pa-monitor para sa inyo. So meron akong malaking monitor dito sa tabi ko. Ayan ba yun? Akala ko ninakaw mo Oo. sa KFC. Grabe ka naman. Kung ninakaw ko, masyado namang halata.
Kasi may nawawalang ano yung tawag Oo. yung order mo. form. Oo, ng Hindi, no, partner. Ano KFC. to? Order nga ako ng chicken Hindi, spag dyan. Baka hindi. yung pinakamalapit na Oo. fast food dito. Correct. O, diba? Magsawa kayo sa mukha ko. Hindi, partner. Ano siya? Hindi siya order form sa KFC, partner. Ano ba tawag dyan? Ano to, partner? Pang-promote ng salon. Papakita ko sa'yo, ha? Tingnan mo. Oh, diba? Pang-promote Ay, oo ng nga. salon. Magkano pong Ang ganda mo ribad? dyan. Oh, pak. Oh, Oo, ano dapat na, girl? bit-bit mo yan, tapos lagay mo sa harap ng bahay nyo. Oh, diba? tapos? Now open. Diba? Naging salon yung bahay. Para kasing salon, di ba? Ang ganda mo dyan. Kamukha mo si ano. Ayusin mo ha, kasi si yung kaibigan ko si Leo Bonggaling, ang sabi niya Imelda Papin, di ba? Sabi ko, wala ka lang maganda naman si Imelda, pero wala bang medyo mas batang reference? Sabi ko, ganun. Hayaan mo na, at least maganda pa rin. At talented, ganyan. Oo, sino yan? Ano, Only Wings Oo, here, sabi nila. Mag-order daw Mag-order ka sila. na. Ito Additional kasi- 4 rice. Correct. please. Ito kasi yung orderan sa ano talaga, sa McDo. Di ba? Kasi gano'n na sila. Tsaka sa KFC. Di ba? Galing to kay Boss Jamie Bagtas. Thank you. So ngayon, at least pag meron tayong presentation dito sa pag nagmi-meeting tayo, Oo di ba? nga. Hindi na itatapat yung laptop sa camera. Di ba? Mga ganern. Pangmalakasan talaga si Boss Jamie Bagtas. Salamat po. So yan yung sinasabi natin at wini-wish natin na bakit tayo nagwi-wish sa mga taong mababait? Kasi alam natin na habang sila ay nabubuhay, patuloy yung kanilang pag-share ng mga grasya at biyaya. Totoo Diba? yun. Sila yung pinag-pray na sana dumami yung kagaya nila. Yan. Diba? ganun. Totoo yun eh. Iba yung impact na binibigay nila sa ibang tao. Hindi lamang kami. Malamang may mga ibang tao rin na natutulungan yung mga taong binabanggit namin. Correct ka. Diba? At saka ikaw mismo, sa buhay mo ngayon, Ay, di ba? thank you. Diba? Ako ba? hindi ikaw, partner. Hindi kita kausap. Hindi ko sure eh. May mga taong assuming ngayon ko ba, thank you. 'Di ba? Hindi ikaw partner. Yung ikaw kabisyo na nakatutok sa atin, 'di ba? I'm sure meron sa buhay mo na ganyan. Correct, Na lagi mong wini-wish na sana mahaba yung buhay niya. Lagi siyang protected ni Lord kasi alam mo kung gaano siya gaano siya ka-blessing sa ibang tao. Yes. O ngayon, kung hindi ka pinagdadasal ng ganyan, Ay, ano alam yung na. kabaliktad ng blessing? Alam na this. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Muli ako ang kumikinang ina mo. Na si Nicole Yala. Sininok po ito. This portion was brought Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!